bumili. Bali, walkathon lang kami. What's up mga kapas? Dahil of ko, mag-shopping kami ng sister ko. Hi! Kami sa Danube, isa sa mga leading supermarket dito sa Riyadh, Saudi Arabia. At titingin-tingin ng mga sales ngayon. Dito na po kami sa Danube Supermarket sa Riyadh. Papasok na po kami. Dahil medyo malaki ang supermarket, libot-libot muna. Hanap-hanap ng mga murang products na naka-sales. Patatas, 495 Riyal, maharlika. Naman kami sa food section ng supermarket. See? An apple a day, keep the doctors away for 24.95 Riyal. Bili ka, be. Bili, be. Bili ka. Ito yung bibili namin. Ito yung natawag na watermelon. Oh, ang laki, di ba? Mahal nito. Doon lang tayo sa ano, mga muraitang fruits. Like apple. Apple masarap. Tadaan! Water. Water therapy. Ang hirap mag-window shopping talaga sa supermarket. Dalawain ko na yun. Diba? Paikot-ikot lang kami kasi naghahanap kami ng mas mura pa. Dalawain ko na. Ayan. Ayun, ito. So, dinalawa ko na siya kasi para mas makatipid kami. Kasi pag bibili kami bukas, wala na siya. Kasi limited lang yung ano niya. Diba? Diba? Alam mo, totoo na. Sibuyas. Ay, sibuyas naman sila doon. Muna tayo. Kasi tamad kami. Mahal kayo ng sibuyas. So, maraming Sibuyas, sibuyas. 395 Riyal. Maharlika. Ayun, extra lang ano lang yun. Pay extra. Diba? Nahirapan silang pumili kung ano bibili nila. Dito naman po tayo sa juice section. At meron po ditong Coke. Magkano ang Coke? It's 5 Riyal. Then, in-can section. All kinds of in-cans tunas are here. Just like this. Look at that, 10.95. Bread section. Mukha siyang masasarap, kaya lang maharlika siya. Hindi kaya rin ng budget. Waffle day, oh. Waffle. Tingnan niyo waffle na chocolate. Ay, ang sarap niya. Parang gusto siya. Ang sasarap niya in Fairview, Quezon City. Oh my gosh. Ang sarap. Ano to? Chocolate cube. Grape siya day, oh. 31. Mahal. Malaki ang supermarket na to. Everything you needs are here. Lahat ng necessities mo dito mo makikita. Tea section. Iba't ibang uri ng tsaa. Iba't ibang uri And of ng tea. course, coffees, ang favorite nating mga Pinoy.
Pag-uwi Guys, mo, ang mura dadalhin ng mo. Oreo, 7.95. Pampasalubong sa mga mahal sa buhay. Na kami mamili. Cheers. Bali, walkathon lang kami hanggang bahay. Kasi walking distance lang naman. Yeah. Yan. Yan ang ano ba dito? Natawag? Highway. Ano? Ang nightlife pala yan. Hindi ko na makalimutan. Yeah, mas buhay na buhay yan Saudi pagkagabi. Dahil sa umaga, Ang sobrang ganda namin. init, di ba? O, ayan. Puti natin. Sarap na. See?